ay pumapasada, tricycle ang pangkaryada, palaging nasa kalsada, pasahero ang kasama. Marami kompromiso sa profesyon kong ito, ngunit ayos lang, nakakaraos naman. Ako ay manaldang driver ng tricycle na mataluma na. Ako ay manaldang driver ng tricycle na driver ang makina. Pedicab ang tawag nila. Hoy, pedicab! Tinitiis ko ang init, tinitiis din ang lamig, ang maitim na puso at makapal na alikabok. Marami mang kapos, pera raw nila'y naumpos, ngunit galante ang iba kung magbayad na sila. Ako ay manaldang driver ng tricycle na makaluma na. Ako ay manaldang driver ng tricycle na driver ang makina. Pedicab ang tawag nila. Hoy, pedicab! Ako nga ay isang pedicab driver sa bayan ng Mangaldan, nagsasakay ng mga pasahero kahit hindi ko kilala. Kung minsan ay tagatulak, kung minsan ay gumagamit lang naman. Ngunit noong si Duterte, ang aming presidente, biglang sumige-sige ang extrajudicial crime. Umiwas na muna pag-time, baka mapagkamalan pa akong big time. Big time! Wag po, kamukha ko lang siya. Hey! Hoy, pedicab! Ako ay manaldang driver ng tricycle na makaluma na. Ako ay manaldang driver ng tricycle na driver ang makina. Pedicab ang tawag nila. Hoy, pedicab! Hoy, pedicab! Ako nga ay isang pedicab driver sa bayan ng Mangaldan, nagsasakay ng mga pasahero kahit hindi ko kilala. Kung minsan ay tagatulak, kung minsan ay gumagamit lang naman. Ngunit noong si Duterte, driver sa bayan ng Mangaldan, nagsasakay ng mga pasahero kahit hindi ko kilala. Kung minsan ay tagatulak, kung minsan ay gumagamit lang naman. Ngunit noong si Duterte, ang aming presidente, biglang sumige-sige ang extrajudicial crime. Umiwas na muna pag-timbak, baka mapagkamalan pa akong big time, big time, big time. Wag po, kamukha ko lang siya.